Ano yung nakarating sa akin na pinahiram mo daw ang pwesto ng gulayan? Oo, kinausap ko naman yung pinsan mong si Myla. At pumayag naman siya. Pero ang sabi ni Ate Gwen na may usapan na daw kayo. Anong pinag-usapan? Na si Ate Gwen at ako ang magpapatuloy sa nahinto mong negosyo. Pero wala naman siya nababanggit. Sige, kakausapin ko na lang ulit si Renz. Wag na. Ako na ang kakausap kay Renz. Tsaka baka nakakalimutan mo, Brian, na malaki pa ang utang mo kay Ate Gwen at sa akin. Mahal, ngayong kasal na tayo, gusto ko sana magtayo tayo ng negosyo. Hindi mo naman kailangan magnegosyo. Mahal, wala naman akong ginagawa dito sa bahay. Para naman may pandagdag tayo sa pang-araw-araw natin. Anong negosyo naman, mahal, ang gusto mong ipatayo? Diba, yung asawa ng pinsan mo, tumigil na sa pagtitinda ng gulay. Oo. Bakit? Gusto ko sanang ituloy yung negosyo niyang natigil. Sayang din kasi, mabili pa naman. Sige, mahal. Mamaya kakausapin ko siya. Talaga, mahal? Oo naman. Gusto mo eh. May magagawa pa ba ako? Basta, lagi lang ako nakasuporta sa'yo. Maraming salamat, mahal. Sige, mahal. Aalis muna ako. Nagkukunin lang ako kay paring Jacob. Pag nakita ko si Brian, kakausapin ko na rin. Sige, mag-iingat ka ha. At maglilinis muna ako dito sa bahay. Uy, Renz! Uy, San! Musta ka na? Iba talaga pag bagong kasal. Ito, ayos lang naman. Ikaw, kamusta ka naman? Eto, sinusubukan palaguin yung bagong negosyo namin. Ganun ba? Makapalago mo rin yan. Ikaw pa ba? Salamat. Oo nga pala. May balak ka pa ba ulit magtinda ng mga gulay? Wala na. Sa dami ba naman namin ginagawa? Kung hindi mo na itutuloy, pwede kami na lang magtuloy. Ano ka ba? Nasa inyo na yon kung gusto nyo talaga magnegosyo. Siyempre naman, kailangan ko pa rin ipaalam para hindi mo isipin na kinakalaban ka namin. Hindi na talaga. Dahil may bagong negosyo kami na sinusubukan. Ganun ba? Maganda na rin na alam mo. Kung gusto nyo, gamitin nyo muna yung pwesto ng gulayan ko. Talaga ba? Salamat sa'yo ah. Wala yun. Sige, mauna na ako. Salamat ulit. Okay, mag-ingat ka. Mahal, Oh, mahal. Ano yung dala mo? yes alam ng motor. O nga pala, nakausap ko na si Brian. Oh, anong sabi niya? Itutuloy pa ba nila yung negosyo nila? Hindi na daw. Sobrang dami din daw niyang ginagawa. Halos hindi niya rin maharap. At pinapahiram niya rin sa akin yung pwesto niya. Talaga? Kailan natin balak umpisa ng negosyo? Pwede na sa susunod na linggo. Sige, mahal, para makapag-umpisa na rin tayo. O mahal. Hello, Ate Gwen. Alam mo ba, usap-usapan dito si Emma at ang pinsan natin si Renz na balak nila magtayo ng negosyo. Hindi pwede. Dapat tayo lang ang may negosyo. Huwag kang papayag na magnegosyo ang mga yan. Uunahan ko na sila. At kakausapin ko si Renz at si Brian bukas. Sige, magpapadala ako para makapagsimula ka na. Sige. Brian? Brian! Oh, Rose. Ba't nandito ka? Ano yung nakarating sa akin na pinahiram mo daw ang pwesto ng gulayan? Oo, kinausap ko naman yung pinsan mong si Myla. At pumayag naman siya. Pero ang sabi ni Ate Gwen na may usapan na daw kayo. Anong pinag-usapan? Na si Ate Gwen at ako ang magpapatuloy sa nahinto mong negosyo. Pero wala naman siya nababanggit. Sige,
Kakausapin ko na lang ulit si Renz. Wag na! Ako na ang kakausap kay Renz. Tsaka baka nakakalimutan mo, Brian, na malaki pa ang utang mo kay Ate Gwen at sa akin. Kaya wag mo papagamit yung pwesto kay Renz. Dahil malapit na ding umuwi si Ate Gwen. Sige. Renz, sakto nakasalubong kita. Bakit, Rose? Renz, kinausap ko si Brian. Nakalimutan niya ata yung pinag-usapan namin noon. Ano naman yun? Kami kasi ni Ate Gwen ang magtutuloy sa negosyo ni Brian. Kaya hindi mo pwedeng gamitin yung pwesto ng gulayan ni Brian dahil gagamitin namin yon. Sige, maghahanap na lang kami ng ibang pwesto. At isa pa, mag-iba na lang kayo ng negosyo, wag na gulayan. Yun lang naman yung sasabihin ko. Aalis na ako. Paano ko sasabihin kay Emma to? Bahala na nga. Mahal, ito na yung pinabili mo. Bakit ano yung ginagawa mo? Nililista ko itong mga ititinda nating gulay, mga pang-ulam. Mahal, tungkol dyan. Nagkasalubong kami kanina ni Rose. Ano naman ang sabi ng pinsan mo? May usapan daw sila ni Brian na si Rose at si Ate Gwen daw magtutuloy ng negosyo ni Brian. Eh di ba, matagal pa naman ang uwi ni Ate Gwen? Eh di habang wala pa siya, tayo na lang muna magtinda. Kaso, ayaw ipagamit ni Rose yung pwesto ni Brian. Paano yan? Anong gagawin natin? Hindi na ba natin itutuloy? Kahit hindi na natin gamitin ang pwesto ni Brian? Hindi ko pa alam. Dahil sinabi ni Rose na mag-iba na lang daw tayo ng negosyo. Pero mahal, kung gusto talaga nating magnegosyo, wala na silang magagawa. Mag-isip na lang tayo ng ibang negosyo. Kung hahayaan mo silang ganyan, ibig sabihin, ayaw nilang umasenso ka at ayaw nilang nalalamangan mo sila. Hayaan na lang natin sila. Para wala nang gulo, tayo na lang ang umiwas. Sige, ikaw ang bahala. Kahit sarili mong pinsan, ayaw nilang nakikita na nalalamangan mo sila. Hindi ko alam kung anong merong ugali ang pinsan mo. Hindi naman natin sila nilalamangan eh. Dahil maganda na ang buhay nila. Sige, kung yun ang makakabuti, hayaan na lang natin sila magtinda. Oo, mahal. Malay mo, sa itatayo nating negosyo, swertihin tayo. Mahal, tignan mo, halos wala nang laman yung gulayan nila. Mukhang napabayaan na nila. Sayang naman. Kaya nga, sayang. Tama nga ang sabi nila. Kapag mayabang ka, hindi ka asenso. Maganda naman ang buhay nila. Siguro, hindi para sa kanila yan. Pero maling desisyon na bitawan nila basta-basta ang tinayo nilang negosyo. Wala na tayo doon. Pinagbigyan na natin sila na sila ang magtutuloy ng negosyo ni Brian. Kaya nga, tignan mo ngayon. Meron tayong malaking grocery at pizza na negosyo. Tara na, baka hinahanap na tayo ni Brian. Sige.